All-out performance ug gipataas nga level sa comedy ang mapaabot sa mga Sugbuanon sa Bubble Gang Parokya Nato a Love Story karong February 15 ug usasab sa excited na niini mao si Betong Sumaya nga usa sa mga cast sa maong live musical. Niyang report. Ano nangyari? Excited na ang usa sa mga Bubble cast nga si Betong Sumayang nga mo-perform sa Bubble Gang Parokya Nato a Love Story sa Waterfront Hotel and Casino karong February 15. Matod pa, first time nila sa Cebu nga mopasundayag og live nga musical nga siguradong anli katawa ang dalit. Sobra excited kasi nga parang first time namin na gagawin to. Tapos labas pa ng studio. So ngayon, mga kapuso naman natin sa Cebu makakapanood. So sobra kaming excited, talagang sobra. Asing parang alam mo yun, parang natupad yung isa sa mga pangarap namin na may makapag-perform hindi lang sa studio, kundi sa labas pa talaga, especially sa Cebu. Tungod kay lahi ang live presentation, 100% performance ang mapaabot sa mga Sugbuanon. Ito kasi talagang ibang-iba dahil kasi ngayon walang take two. Kung ano yung mapapanood namin, hindi pwede siyang ulitin. Alam mo yan? Kasi pag sa TV, pwede siyang ulitin, pwede mag-take two. Ito talagang walang room na magkamali. Walang room na pwedeng ulitin. So kailangan talaga sobrang handa kami 100%. Subsub na ang rehearsals nga ilang gihimo, dili lang sa pag-arte, kundi lakip na ang voicing ug uban pa. Mga kapuso, dili lang kanta, kundi adunay mga sayaw ug acting nga dili angay sipyaton. And ngayon, parang ang dami naming rehearsal for voice, as in talagang voice talaga, and then rehearsal for choreography, yung mga dances, yung mga kasi hindi lang kami basta kumakata. As in, tagang mayroong sayaw. So talagang, parang ano siya, parang total performance ba. Inahan ang karakter ni Betong ug ang iyang anak dinhi si Michael V. Sa karakter ko, ang pangalan niya, si Nanay Sarap. Si Nanay Sarap yung nanay ni Kuya Bitoy, na ni Kuya Michael V, na very supportive sa anak. Pero strict siya. Pero challenging sa akin ito kasi kailangan mag-boses babae na matutin. Pero masaya. Sa mga gustong magpa-reserve og tickets, mamahimo na kamong mutawag sa 032-232-0048 o 232-8888 o sa 0915-535-3873. Mamahimo usab ninyong bisitahon ang www.smtickets.com alang sa inyong reservations. Mga kapuso po natin sa Cebu, ako imbitahan po namin kayo na ma-inlove, matuwa, tumayaw. Darating po na February 15 sa Waterfront Lagug sa Cebu. Magkita-kita po tayo at panoorin po natin ang Bubble Gang a Love Story. Parokya na to, ulitin ko po. Bubble Gang, Parokya na to, a Love Story. Naku, talagang hindi po kayo magsisisi sa inyo pong makikita. Talagang mag-e-enjoy po kayo. At talagang tatawa kayo at talagang may love ngayong Valentine's Day. Maraming salamat po.